Diba sabi sa'yo, wala tayong awayan, ha? Kala, bakit nagsisinungaling ka pa lalaki ka? Yung totoo, huling pagkakataon mo to. Diba sinabi sa'yo, walang away, walang sakitan, kapayapaan lang ang dala. Totoo, lalaki ka babae. Totoo, lalaki ka babae. Ayun, sige, lalaki ka talaga. Hindi ka babae. Pero tao ka hindi. Oh, bakit kapag gumagawa ng sabi mo babae ka, kilala mo siya, alam ko naman nagsisinungaling ka eh. Sige, espiritu ka, elemento. Yung totoo. Espiritu, elemento. Pag spirit, alam mo yon, elemento, may katawan tao. Ano? Elemento, spirit. Sige. Anong klaseng elemento ka? Sa ngalan ni Jesus. Anong klaseng elemento ka? Yung totoo. Ano? Ano ka ba? Duwende, kapre, maligno, etc. Aswang, ewan. Ano? Ano ka? Yung totoo. Maliit ka lang. Gano'ng kataas? Gano'ng kalaki? Kalkulahin mo. Duwende yan? Hindi. Maliit ka lang sa duwende? Hindi ka duwende. Pero maliit ka lang. Ano ka, nuno? Di ba ang tawag sa'yo? May mas maliit pa sa duwende. Kailan ikaw magsabi kung anong klase ka? Ano ka? Alam naman, ako magsalita. Gigisahin ko sarili ko. Kahit nakikita kita, gusto ko ikaw magsalita sa sarili mo. Anong klase kang elemento? Maliit ka lang. Lalaki ka. Saan ka nakatira? Sa loob ng bahay nila, sa labas ng bahay nila, etc. No? Saan? Saan ka nga nakatira? Di ba sinabi ko, hindi na nga katawain. Saan ka nakatira? Sa kwarto. Sige, tanggal. Maliit ka lang na tao. Hindi mo alam kung anong tawag sa'yo. Sige, may kulay ka ba? Wala. Yung totoo. Itim ka ba? Blue ka ba? Puti ka ba? Pula ka ba? Puti. Sige ka lang. May gusto ka sa kanya? Wala kang pag-anga. Ba't binigyan mo siya ng sakit? Alam mo, bago ko pa lang ito pinapikit ng taong nito, nagtayuan na lahat ng balahibo niya, yung hinawakan ko yung kamay niya. Ibig sabihin, meron nakahulog sa loob ng katawan niya. Hindi yan tatayo basta-basta. Kung wala nakasalim dyan. Matagal ka na sa kanya. Bakit mo siya binibigyan ng sakit? Bakit mo binibigyan ng sakit yung tuhod niya para hindi makapaglakad ng gusto? Bumibigyan pag umiihi daw siya, nahirapan daw siya. Galit ka sa kanya? Maingay ba siya sa loob ng bahay nila? Ay, sa bahay mo o sa bahay nila? Kaya ka nagagalit? Yung totoo. Maingay siya. Natural, bahay niya yun. Una pa naman sa inyo yun. Bahay maingay siya. Wala tayong magagawa. May karapatan siya doon, magsisigaw. Kahit anong sabihin niya, wala kayong magagawa. Oo. Kahit matagal na kayo doon nakatira, pakiusap lang. Tanggalin mo lang nilagay mo sa kanya, ha? Ha? Sige, kalasin mo. Wala kang pangalan na lalaki? May tawag sa'yo? Wala. Wala kang pangalan. Sige, kalasin mo lahat yan. Ubusin mo na yan para mabilis na tayo. Tanggalin mo at hindi na kita sasaktan. Alis ka na doon sa kwarto niya. Lilipat ka ng bahay. Pag hindi ka lumipat, kukunin kita at ilalagay kita sa isang garapon o namang bagay na ilalagay kita doon sa gitna ng dagat. Gusto mo? Walang tubig. Puro pala tubig. Walang pagkain. Hindi ka makakuha ng pagkain. Gusto mo? Aalis ka na doon sa loob ng kwarto. Kasi masama yun. Pag may natutulog babae at mag-asawa, nanginilip ka, nasa maharo pa rin. Oo. Ha? Matanda ka na. Maliit na tao, matanda ka na. Pero matanda ka na. Ilang taon ka na? Matanda na. Ilan kayo doon sa loob ng bahay niya? Marami ba kayo? Isa ka lang? Huwag ka na kasi magsinungaling. Malalaman ko rin naman yan, totoo. Para hindi ka mahirapan. Ilan kayo doon sa loob ng bahay, sa kwarto niya? Sa labas ng kwarto nila, sa loob ng bahay, meron pa nakatira? Nag-iisa ka lang. Matagal ka na doon sa kanila. Maliit ka lang na tao. O sige. Maliit na tao. May tawag sa'yo dyan eh. Gusto ko ikaw bumuhay. Pero ayaw mo na. Sige. Kalasin mo. Ubusin mo lahat yan. Nuno. Pampangan, Nuno. Kalasin mo. At akala niya may nasa isip niya pa yan. So sinasabi niya. Wala na sa isip niya. Hindi na siya yan. Kita mo, nakadikit lang yung posporo siya.
Nakahiga pa yung posporo. Oh. Yung kinamay ko nga lang siya kanina, nasaktan na siya. Kaya ako nalaman may sabi siya doon sa dalawang tuhod niya. Tumaas yung mga balahibo niya. Nung hinawakan ko yung tuhod niya, tinipan ko sa pangalan ni Jesus, bigla itong tumayo. Di sama na. Meron pa wala na? Sigurado. Gagaling na. Sa ilalim ng tuhod niya. Tanggalin mo. Sa ilalim ng tuhod. Sige, linisin mo lahat yan. Pati sa tagiliran. Lahat. Pati yung tagiliran. Malapit sa pigi ng tao. Diyan, tinggalin mo lahat yan. Tapon mo lahat yan. Hanggang dito sa may papasok ng tagiliran niya, pataas. Tapon mo lahat. Yung doon daw siya nahirapan eh. Pati doon sa may puwetan niya, alas. Alis ka na doon sa loob ng kwarto nila ha. Oy, nung maliit, naiintindihan mo? Cute to eh. Nakita ko na siya. Pinakita na Diyos sa akin. Maliit nga lang siya. Cute na Matapos na. ang ilong. Cute, nananakit na ma. Anong cute yan? Hindi cute yun, cute. Ano? Tangos ang ilong niya. Matangos yung tenga niya. Matulis na matulis. Puti naman sila. Sa bagay, Pero, puti nananakit din. Payat lang siya. Para siyang alangsay. Pero laman nila yun ha. Maliit lang sila eh. Sabi Alis ka na sa loob ng nila, kwarto nila ha. yung puti mabahit. Matagal ka na, Pero ha? pala mabahit. Hindi naman to duwende. Nuno nga. Wala. Meron pa wala na? Wala na. Lalaki ka talaga. Malit ka lang tao. Alis ka na. Pag di mo ganda ng usapan, kasi niloloko mo ako, babae ako. Babae ako. Saan ka nakatira? Sa loob ng kwarto nila. Nagagalit ka ako. Bakit ka nagagalit? Hindi ka naman pala nainggit. At malalaman ko rin naman yun. Kasi pag nainggit tao, pag buhay na tao, nainggit, naiinis, naasar sa tao, nausog, etc. O kaya kinukulang, pinadadasalan, ganyan. Huwag ka na kasi magsinungaling para kita mo, pag hindi ka nagsisinungaling, hindi ka nasasaktan, o, di ba? O, ibig sabihin, nagsasabi ka ng katotohanan. Pag ginalaw ko yan at sinay-cross ko yan ng daan-daan sa isip ko, at hindi ka nasasaktan, totoo sinasabi mo. Eh, pag nagsisinungaling ka, pag sinay-cross ko yung pababa, taas, left and right, gumagalaw yung palito, sa ganun-ganun ko, ibig sabihin, nagsisinungaling ka. Alam ko naman ayaw mo magpahuli. Pero alam ko nandiyan ka sa loob ng katawan niya. Okay na, wala na. Lalabas ka na doon sa kwarto nila. Saan ka natitira? Sa labas. Huwag ka papasok sa kwarto, ha? Tandaan mo to, ha? Nung maliit, ha? Wala ka taga pangalan. Hinto mo na yung kamay niya. Huwag mo nang pakalaman yung kamay niya. Nangangako ka sa Diyos. Hindi mo napapakalaman ng taong ito. Huwag makikinig. Huwag ka nang makikitingin doon sa kwarto nila, Alma. Naintindihan mo? Very good. Ito sinasabi. Papakawalan kita, ha? Pag sinabi kung lumayas ka, ha? Huwag ka nang titira doon sa bahay nila, ha? Sa labas ka titira. Naintindihan mo? Pag walang tao, pwede ka pumunta lang sa labas, pero huwag mo papakalaman sila. Naintindihan mo? Bubulag yung mga mata mo. Naunawaan mo? Sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, masamang elemento, lumayas ka sa loob ng katawan ng taong ito, patahimikin ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Layas! Gising, Alma. Ano pangalan mo? Babae ka, lalaki? Hindi ka nuno? Tao ka ba? Hindi. Ano pangalan mo? Ano pangalan ng asawa mo? Danilo. Siya ang pinakamahal sa puso mo? Opo. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Jesus. Amen! Ulitin ko. Lakasan mo ulit. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Pagpagampa. Kabila. Ayun. Nagising na diwa niya. Oh. Anong pangalan niya ulit? Alba po. Mayroon ka ba nakitang liwanag, madilim? Ano po yung maliwanag niya? Anong liwanag? Pwedeng araw, pwedeng flashlight, pwedeng ilaw ng sasakyan, pwedeng ilaw ng banyo, pwedeng ilaw ng bahay. Anong liwanag? Maliwanag na. Saan nakatutok yung liwanag? Hindi yung liwanag. Saan mo nakikita yung liwanag? Sa mukha mo, sa tagiliran mo, sa ulo mo, etc. Saan? Sa
Sa noo mo? Nakatutok sa'yo? Anong klaseng liwanag? May halong krus ba yun? Makinang ba? Parang kristal, etc. Sigla po nakikita. Masigla? Wala ka nakita mga kadiliman? Wala. Eh, ba't sinasabi mong lalaki ka? Kanina mo pa sinasabi. Maliit ka lang. Sabi mo, maliit ka lang. Gano'n ka kalaki? Maliit ka lang eh. Lalaki ka. Lalaki ka eh. Hindi niya daw alam. Sige, subukan mo itong hawakan mo. Eh, ganun mo yung paa mo ulit. Kung masakit. Masakit? Hindi po. Hindi masakit. Tumayo ka. Tapos, nahilo ka ba hindi? Hindi po. Tayo. Subukan mo muna yung bangkuan. Saglit na. Nahihirapan ka pala. Subukan mo pumunta dyan. Atras ka dyan. Tapos papunta ka rito. Dito lang. Sakang na. Tapos umupo ka dahan-dahan dyan. Huwag kang umupo ng ano ha, yung parang maid lang. Ibo ka yung paa. Tambalang patin po. Parang maid lang. Patin po. O, kayo. Pagpag mo. Mabigat magang. Konti lang po. Ano nga, mabigat magang. Magaan na po. Magang ng paa mo. Sabi mo in Jesus name. Jesus name. Baka natutulog pa yung diwa mo. Sabi mo in Jesus name. Jesus name. Amen. Amen. O, pagpag mulit. Magang mabigat. Magaan na po. Magang na? Eh, di wala na tayo sakit. Lalaki ka. Dapat sa iyo. Magang na daw. Thank you, thank you. Hindi ka babae. Wala na sakit yung paa niya, te. Magang na. Taas po. Okay na, importante, nahuli natin yung hindi pala kapre sa'yo, yung sa babae pala yon. Ano pala sa'yo? Nunong maliit na tao. Wala na yun, hindi na yung babalik. Salamat, God bless sa inyo. Lagi kayo magdasal.